Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Boys, ayaw nila magpagawa ng baon kasi may ganap sila sa school and si Holly din, and ayan, kaya konti lang din yung ating pabaon sa kanya while siya nagpili niyan. And eto yung ibibigay niya sa kanyang teacher. Naka-ano na to guys, naka-tape na to. Ayan. Ito yung ibibigay niyang candle sa kanyang year 3 teacher kasi next year, year 4. yeah, mag-move na siya sa year 4. And dinagdagan ko nitong Lux Cosmetics na lipstick. Ayan yung shade niya. So, babalutin natin yan. Okay, Baba? All good? Yeah, alright. And ako, maglalaba. And yeah, marami akong ganap today. So, see you in a bit, guys, or later. Ayusin ko lang ang mga dapat ayusin dito sa bahay. Holly, get your lunch bag, please. Ayan. Nilagay na natin sa paper bag yung kanyang pa-thank you sa kanyang teacher for this year. Yes? I didn't eat the sandwich. So, ayan. Hindi niya rin kinain yung sandwich. No, I didn't. Hindi na sila. Kasi marami silang ganap ngayon sa school na minsan may pa, ano ba, may pa sausage. Alright. Gulat si Holly pala dahil tinanggal ko yung mga cover sa upuan kasi lalabang ko din. Okay, all good? You know I can give this to her on Monday. Do you want to give that on Monday? Okay. But I put this. Okay, so sa Monday niya pa raw ibigay yan. Okay. She's not teaching us Today? today yet. Okay. It's only on Mondays, Tuesdays, and Wednesdays. Alright, okay. So that I How about the other teacher? You're not gonna give anything? Miss McLean, Yeah. I have her next year as well. Okay, alright. Huh? Alright. Alright, see, yan pa yung bagong sapatos ni Kuya. Same lang nung luma niya. Okay, see you. Mwah, love you. What's this, Sak? For next year? Nakuha ni Sak yung schedule niya for next year. You brush your teeth? Yes. Love you. Listen and learn. Love you. Oh, don't forget your bag. Oh yeah, Mom. Yeah. Surprise me. Surprise you. Alright, so I'll surprise you. What do you think of it? I'm not sure. Just can you put Kasi graduation niya sa Lunes. at to what time? Holly has concert today, so What time? until 8:30. What time are you going to leave? Later when I'm done here. Don't forget to Yeah. and Surprise you. Kasi hindi ko pa binibigay sa kanila yung remote, and si Sak meron siyang gusto na ipabili. So we'll see kung yung bili natin. I-surprise ko daw siya. Graduation niya sa Monday. Yeah? bye, Mom. Bye. Everything's in the bag? Yes. Love you. Love you too. Okay, listen and okay. Do you know where that is? So I'll get it out, get it ready. Dito na pala guys si Johnny Boy. Kararating niya lang. Ngayon, magpahinga lang siguro siya 10 minutes. And ako naka-ready na ako kasi nga may concert si Holly. Maaga ko siya pipick upin. Pero bago ako pumunta doon, magsampay muna ako. And daan muna ako sa farm. Kasi i-vlog ko yung gagawin ni Jan. Pero separate vlog siya kasi may ginawa akong vlog kahapon. So continuation siya dito sa gagawin ni Jan. So magsampay muna ako. Nakapaglaban na ako. Mayroon na tayo doon na sinampay na una. Ito yung pangalawa. And meron pa sana akong ilo-load. Para wala na talagang labahan. Pero hindi kaya ng oras kasi kailangan ko. Basta mamaya na tayo mag-chika. Sampay ko muna to para makapunta tayo sa farm. Okay, tapos na ako magsampay. Kunin ko yung aking... Wait, no. Mag-medyas muna ako. So, pag pumupunta ako ng farm, nagbuboots ako kasi yung mga damo dun, mahaba. And pag nakaapa ka ng kain ng baka, at least hindi sa sapatos.
babalik pa naman ako dito sa bahay kasi kukunin ko yung mga gamit ni Holly. And magpapalit din tayo ng shoes. Okay. I'll see you when I get back home, guys. Punta ko na si Johnny Boy. Tula ko ng tubig. Let's see, guys. Kabalik na tayo sa bahay from the farm. So, ngayon, i-check ko na yung mga dadalhin ni Holly. Well, na-check ko na to. I-double check ulit. Kasi, ang dami niyang costumes. So, ito yung first. Nasa, ano na siya? Nasa bag. So, ito yung susuotin niya mamaya. Papunta ng theater. Then, second costume. Third costume. And fourth. Okay. And may dala akong damit para sa kanya. May leggings at saka shorts. After ng concert. So, 1, 2, 3, 4. Okay. Then, dito yung sapatos niya. Tinanong ko siya kung gusto niyang dalhin yung kanyang maliit na luggage. Yung hand carry ba? Sabi niya no. Kasi yung ibang dala, yung container na plastic na transparent, yun ang bit-bit. Tapos meron naman mga nakitang may luggage. Tapos yung bag na, parang sports bag yung katulad kaysa. Tinanong ko si Holly, sabi niya okay na siya dito. So okay, nandito yung kanyang jazz na sapatos, ballet shoes. Good. Nag-pack din ako ng kanyang snacks. Bus na nila to. Meron na siyang lollies. Bumili siya kahapon sa Coles. Nung pumunta ng Coles, may kinuha na siya. So, nandito sa bag. Lagay ko na dito sa ziplock para isahan lang yung kanyang food. Ito yung kinuha niya, yung TikTok. Lemon and raspberry flavor. Lagay ko rin ito sa ziplock para hindi matap. Lagay ko rin ito sa ziplock. Ang laki ng bag. Gusto ko sana siya pabaunan ng orange. Wag na lang kasi baka madumihan yung damit. Katalsikan pa. Next kong i-check is yung kanyang makeup. And mga pang-spray sa buhok. Hindi na magkasya. Tingnan natin ito. Done.
So, yung makeup niya, the same lang nung nag-comp sila sa Adelaide. Gold, smoky eyes, and red lipstick. So, all good. Nandito naman lahat. Mascara. Kailangan ko yung curler. Yung mascara. Okay. Okay na to. And lalagyan ko siya nitong Tibian kasi ang bango nito, guys. Ang bango-bango ni Tibian. Okay, all good. Brushes. Ito, cute na mga brushes niya. Maliliit lang. Kompleto na yan. Next is yung sa buhok. Ito yung dadalhin natin. Dala ko ng dry shampoo. Yung isang bag na pinaglalagyan ko nito, hindi mahanap ni Holly kung saan niya nilagay. So, dito ko na lang ilagay. Tanggalin ko muna itong mga anik-anik niya dito, yung kanyang mga lip balm. Ito hindi niya ito gagamitin. So, lagay natin dito yung kanyang mga pangbuko. Yan. Yan. Then, kailangan niya rin na ban. Okay. Please. Alright. Ito yung mga dadabay ko. Ito balik ko doon. Alright, guys. Palis na tayo. Tinali ko na yung buhok ko para ready na mamaya sa concert. And bago ko pick upin si Holly ng maaga, punta muna ako ng bangko. Magbabangko muna ako. Okay, may tubig na dito si Holly. At magdadala rin ako ng sarili kong tubig. Okay, let's go. Para tayong makeup artist today. Okay, oops, yung phone ko. Isa pa sa plano ko sana ngayong araw na to ay pick upin yung gift ni Sak kasi graduation ni Sak, diba? May gusto siyang ipabili. Yun daw ang gusto niya sa graduation niya. So, in-order ko na siya online kagabi. Katabi ko siya kagabi, siya nagpili. So, dapat pick upin ko siya. Siguro bukas na lang. Kasi bukas, hapon si Holly. So, pagkatapos na lang ng concert ni Holly bukas. So, ngayon, sa bank muna ako. Tapos, we'll see. Kasi may gusto pang punta na shop. Kmart. Kulang yung oras ko. Kasi pumunta pa tayo ng ano. Pumunta pa ako ng farm. Bilis talaga ng oras. My God. Alas 12 na. Pero madami ako nagawa. Nakapag-load tayong dalawang labahan. Nalinis ko yung freezer. Ano pa ba? Nice yung bahay. Joy to the world, the Lord is come. Dito na tayo sa Mount. Malayo yung naparkan ko. Wala kasing parking doon malapit sa may bank. Ang init pa naman. Layo ng lalakarin ko. Graduation ni Sak. High school na si Sak next year. Oh my God, dalawa na ang high school ko. Tapos, ilang taon na lang si Holly. Oh my God. Year 4 si Holly next year. 4. So, ang bilis ng panahon. Okay.
Maglakad na tayo papuntang bangko. Wala yung wallet ko dito, no? Okay. Gamitin ko yung phone na lang. Iwan ko kayo dito. Okay. Parang hindi ko nalock yung car. Ayan. May mga nagpapapicture. Ayan. Ayan. Ganda ng bilin dito. Ang laki. Ay, tinakpan ni Kuya. Lakad muna tayo. Dito sa Birdie Blue, maganda rin yung mga... Tingin muna tayo. Maganda rin dito ang mga damit nila. Pero mahal. Ay, ang ganda ng white. Ay, ang ganda ng white. O, diba? Nakapag... Ano pa tayo? Window shopping. Sana window shopping lang. Mamaya na lang pagbalik ko. Punta muna tayo ng bangko. Mamaya na lang para hindi ako magmadali. Ito yung favorite ko, Lima & Co. Ay, tingnan nyo yung Christmas tree. Ang dami kong nakikita. Ang ganda. Ganda ng Christmas tree. Ayan yung iba. Ay, eto maganda rin. Oh my God. 800. Ano lang siguro yan. Hindi ko alam kung kasama ng mga ornaments. Siguro kasama na. Ay, ang ganda rin nito. Pero yun napakasaya ng Christmas tree nito. No? Alright. Punta na rin ang bangko. And dito sa Metro, masarap ang food nila. Dito. Nakapunta na tayo dito before, guys. Ayan, masarap yan. Sarap yung pasta nila dito. And, ayan yung aking bangko. Dalawang bangko siya sa isang room. Ayan, Westpac at saka Bank SA. Okay, tapos na ako dito. Okay, tapos na tayo sa bank. Dito na tayo sa Lima & Co. Tingin lang muna saglit. Ang ganda. Ang bango dito. Favorite ko talaga tong store. Isa sa favorite ko. Lalo na sa mga home decor. Like that one, oh. Tingnan nyo. Ang sale nila pang malamig. Ang ganda nito. Size 14. Ang laki nito sa akin. Wala tayong makukuha ngayon dyan. Dito tayo sa Birdie Blue. So, eto yung favorite kong scent dito sa Palm Beach. Yung watermelon nila. Ayan. Mabango rin yung peach. Ang cute ng pa-mesh na shoes. Ang cute. Ay, ang cute nito. Ay, malaki. Ang laki. Ay, ang ganda.
$80 siya. Saan tayo kung may size tayo. Ganda, ang gaan-gaan pa. Ganda. Wala sa chemist kasi si Sak, may gusto siyang perfume na ipabili. Na gustong-gusto niya. Meron pa siya pero paubos na. Bilhan ko raw siya. Pero wala dito. Nakalabas na pala ako dun sa isang pharmacy. Ngayon naglalakad na naman ako. Papunta pa sa isa. Kasi gusto ni Sak magpabili na ng perfume. Okay. Wala guys. Pabalik na ako sa car. 13 minutes walk pa naman yun. Wala din doon. 13 minutes walk din yun. Okay, punta na tayo sa office. Okay. Nagsipasukan na yung mga estudyante. Punta na ako sa front office para ipaalam natin si Holly. Ayan no, yung mga puno. Diba ang ganda? Kaso hindi pa nga pwede magdam kasi matagal ko nang gusto yan gawin. Pero sabi niya hindi pwede kasi maraming baka daanan pag nagbungkal. Kasi mayroon kami ipapagawa doon sa basta abangan nyo na lang. Mahirap lang kasi ang madami kaming hinihintay na approvals. And yeah, kaya hindi magawa-gawa yung mga puno. Kaya nga yung mga pananim ko nasa paso lang kasi hindi pwede muna sa lupa. Kasi baka madaanan ng mga pipes. Alam niyo yun? So sabi niya dyan, now just do what you can do for your plants. So sa ano muna siya, sapatos. Okay, dito na ako sa office. Hi. Okay. I'm not sure. Also, yeah. Sa sign out siya. So she's all good for next week, Tuesday. For Tuesday, she's not coming. Not coming Tuesday until. adult. Ang daming gifts. Oh. How's your day? It's hot today. Yeah, super duper. Ah, for free? Yeah, that's good. Is any of your classmates left early as well? Not yet? Not yet. Okay. Because you want me to pick you up early. You're too excited for your concert. Are you? Yeah. Yeah. You're gonna wash your face. It's hot. Nag-blood nose ang baby girl. Ang init kasi. Tapos, naglaro pa siya sa labas. Did you watch movie? What kind of movie? Antopia Zoo, I think that's what it's called. Is it a lot? Let me see. Oh, konti lang naman. Okay. Drink water. Okay. Ito yung isang Star Discount Chemist. Malapit sa Coast. Kanina, yung pinunta natin malapit sa Woolies. I'm getting out. Alright, okay. And Kuya Sak and Kuya TJ's perfume. Is it in here? Wala eh. Wala talaga ako makita. Wala eh. Wala sila. What? Honestly, it smells. So, punta kami sa... It smells like the strawberry thing in Dad's car. Wala. Wala dito yung sa boys. Okay. Ayan. Lakad na tayo papuntang Priceline. Andun yung car natin. Oh. Gamit ko yung car ni John. Ayan yung OOTD natin. Yeah. Sana mayroon dito. Please. Dito maraming choices. Pero, kailangan natin hanapin yung gusto ng boys. Dun, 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 dun. You found Kuya TJ? Oh, you're not allowed to open. We have... ito yung kay Kuya. Intense. Ayan.
$79. Naka-sale siyang $39. So, kuha natin si Kuya Nan. No. Oh. This is Kuya Sak. Ito yung perfume ni Sak. Oh, is it the yellow one? Ah, mura na lang. 160. Nabili namin yun more than 200 din. Ngayon naka-sale sila ngayon. Pero hindi yan yung hinahanap natin. Gustong-gusto to ni Sak, pero gusto niya rin yung isa. Meron pa siya nito. Ang dami pa. No, Kuya Sak. Okay, we're done. Hindi lang isa, kundi sa iba din. Hindi lang kayo. Si Sak lang yung, si Sak ang nagbilin sa akin. Si Sak ang hindi natin nakunan. Oh yeah, I forgot Kozak isn't Yeah, they don't have it. It's not available. Okay, I'm gonna do your makeup now. Hello? Hello, Yes? where's the PS5? I still don't know where I put it. Do you know? No. Yes, you do. I don't. Okay, I have to. No, I have to just go tell me because where. Just I don't tell me know. what room. No, I don't know. I already Well, gave you you the better other. look when you get home. Yes, Because sir. I can't use the other one. Alright, okay, I have to go because Holly. What time? I don't know. I will be home 9:30. Why do it? Alright, bye, Zach. I love you. Bye. Mwah. Kasi hindi ko pa pala nabigay yung PS5 na remote kasi nakatago siya. And hindi ko na alam kung saan ko tinago. For sure, nasa live selling ko yun. Okay? just that bit. Oh my God. What bit, Baba? Not there. We need a perfection. Because you know in Are you Adelaide, excited? yeah. You know in Adelaide, Yeah. you did my hair right, Mm. and then Marie's like, "Oh, your hair's a bit frizzy." Oh, really? Yeah, so that's why I Oh my want it. God. What, bald spot, bald spot, bald spot, bald spot. Oh, that one. Okay, it's alright. We're gonna fix it later because we have to do your makeup, Holly. Yeah. Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare Him room, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing. Joy to the earth, the Savior reigns. Let men their songs employ. Tapos na kami sa buhok niya. Happy na siya dyan. Ngayon, makeup. I have the black one there too. You see that one? I think it's in here. What do we have to go in? Dalba. Hi. Close your lips. Refreshing, isn't it? Oh, now the breeze on it feels so good. Try it. So, ang gagamitin ko sa kanya, Tivia, the best concealer. But I'll do this first, Baba. Mag-primer muna siya ng Absidy. Yan. Yung shade niya is... Ano bang shade nito, Baba? Can you read it? Enhancer. Yeah, that was the shade. Where does it say? What does it say? Oh, dun. Champagne. This one. Here. Champagne. Oh, it says right there. Okay. We're gonna do this first. What do you have? What? Primer. Primer? Okay.
Why does this look so light on my skin? It doesn't look like my skin to me. Yeah, it's just a primer, look. Just to make your skin glowy. See? Ah. First flake of snow is set to fall today. It comes to say that Christmas is on its merry way. And for every single child, there's a gift on Santa's sleigh. The first flake of snow is said to fall today. The first snow this winter is promised for this day. It brings a hope of peace, both near and far away. It says we can live together and that we can find a way. The first snow this Christmas. Big reveal. Yan, tapos na siya. Okay. Isprayan ko siya nitong dalba. Come on. But it won't Stay there, rub off sir. my face, was it? Huh? It won't rub off No, my it, face. it will make your makeup stay longer. Close. Yes. Do this. So it's like setting spray. Yeah. Naka-charge na kayo dun sa extra battery niya. So, we're just waiting. You only have how many minutes? Mom, it's 5:24. Oh, It's alright. Dito kayong sa Kohl's. Kumuha siya ng... Si Baba, this one. What do you call this one? Slick Hair Anti-Fly Away Gel Duo. And then, the other one, ito yung parang brush. Ilalagay niya lang sa bag niya kasi mag-retouch siya mamaya. So, sabi ko, bilang ko na lang siya nito. Tapos yung wax stick. Okay. Kasi yung wax stick niya, paubos naman. So, bilang ko na lang ulit siya. Yeah, wait. Ihatid ko na siya dun sa theater kasi 6 o'clock ang meet up doon. Dapat ma-drop off ko na siya dun ng 6. put these two. So, ginamit na namin yung slick stick. Ang ganda. Ayan na, tingnan niya. Ang ganda na kanyang buhok. Okay, mag-spray net lang siya para mag-hold talaga lahat. Okay. Mom, Yeah, the back. And sa likod din. Okay. Looks nice. Tignan natin siya dito. Good luck, Baba, for tonight. Good luck. Ayan, hatid na natin siya. Good luck. Okay. You're good now? I have to send you there. Yeah, I'll drop it off there. Good luck, my love. thank you. Yeah, I have to fix that one. Yeah. Hold it. All good. Tid ko na si Holly. Meron pa tayong 30 minutes. Kuha muna akong makakain dito kasi wala pa akong kain simula kanina pagising ko. Meron dito
Sushi Hero ang kanyang pangalan. Gusto rin dito ni Sak. So, kuha muna tayong makakain. Ayan. This, the prawns, please. What else? Okay, can I have a spicy? Both, all of them spicy? 3, yes, spicy prawns, please. No, 3 of this one. Thank you. That's for now, thank you. Ubus ko na yung isang spicy prawns na sushi. Meron pa tayong 15 minutes bago mag-start. Minsan lang naman, eh. So, bumalik muna ako dito sa car after natin mabili yan. Para makakain. Nag-order ako ng video or USB para dito sa concert. Mayroon tayong wasabi dito. Ay. Ayan. And toyo. Nasa plastic na siya. Dati nasa ano siya, yung parang maliit na bato. Ang hirap niya na. Ang messy niya. Ay! Pinagbabawal yung, pinagbabawal yung plastic, pero nasa plastic pa rin yung bagong packaging nila. Ay, ang anghang na wasabi. Okay guys, see you later. Kasi bawal doon mag-film. Kain muna ako. Ako ditong tirang isa para kay Holly. Naibigay ko na kay Holly yung sushi. Ngayon, tara tayo dito para manood. Ako lang pala. Tapos na, alas 9 na guys. What do you want for dinner? KFC. KFC, okay. Mom, Yes, you done very well, Baba. as well. No, I'm not gonna watch tomorrow. I'm just gonna drop you off, okay? Because I have things to do. Shower after dinner or when we get home, okay? Because you have another one tomorrow in the afternoon. Well done, Bob. Ang ganda. Very nice. Bring a spare pair, Pants? Yeah, What? pants. no, a top. There's no top. Yeah, there is a top. Actually, Yes, MJ top. no, but I checked. I'll show you. Okay, I'll show you. checked. At the back. With the shorts and pants. Leggings. Yeah, leggings too. Alright, let's go. Get your KFC. Huh? On that white. The white one? Because I was putting it on, no one was helping me. Aww. And then there was like lipstick on it. Really? Oh my god. Here. That's the leggings. That's your shorts. I didn't see that. Here. See? MJ There's one? where all the clothes are. That's I what. put it in for tomorrow. Alright. See, you didn't check. You said you check. I Alright. didn't check the back. Oh. Alright, let's go. Nauna na sa akin sa loob si Holly. Gutom na to. Mom, can I say? But this is my favorite holiday. It's a chance to start over new. 'Cause I missed you, so I'm letting go.